mind, ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yan ay patungo. The Amsa Club. Ayan naman. Hello, hello! Hello, hello, Madrid Nation! Hello, Nation! Nasaan na ba yung live natin? Yan! Binabati ko kayong lahat! Belated
Merry Christmas sa inyo, di ba? Yes, Merry Oh. Christmas. Batiin nyo naman sila. Ibatiin mo sa Jem. Ayan, hello kay Christine Joy Serrato, Kimberly Paints, Merry Christmas, Kimberly. kay Irene Solar, Christine Joy Serrato, meron na. Si Nolan Baza at sa mga iba pang manunood. Yes, hello everyone. Miss At you. saka, binabati ko yung mga ka-Twitter, ka-Facebook, ka-Instagram, ka-Snapchat, at kung ano-ano pang social media dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Yeah! Merry Christmas, everyone. Merry Christmas sa inyong lahat. Ayan. Ay, ako, natulog Wala ako. akong natanggap na regalo. Ikaw ba? Wala, natulog lang Ano ako. ang pangalan mo? Ano? My name is Jemmy. Jemmy? Ayan, ipapakilala ko na ba? Mamaya na. Si Jana Gabika, hello. I miss you all, sabi nyo. Merry Christmas sa inyong lahat. Yes. Masarap ba yung Pasko mo kapon? Masarap ba yung nakain mo? Matamis-tamis. Matamis-tamis. Ikaw, Master Zen, kamusta naman ang Mindoro? Kamusta Mindoro? naman yung Pasko mo? Mainit-init ba? Ano ba yun? Ano ba yun? Pinuntahan mo? Wala kami. Nag-shopping ako kahapon. Shopping. Naggala lang. So, kaya nalito ako ngayon. Gabing-gabi na kami nakauwi. Ayan, ipapakilala ko na ang aming mga guests For today! for today at for bukas din siguro. Di ba? Oh, may guest na naman tayo bukas. Tandaan nyo na mga mukhang to. Di ba? Hindi na sila magtatrabaho. Dito lang sila sa Almoza Club. Ayan, ipapakilala ko na si... Sino muna? Magturuan na kayo at papakilala ko na si... Si Bibi ba? Tawag doon? BBU! BBU! Yeah. Si BBU. Ayan. Hello sa mga lahat na nanonood sa Almusal Club. Ako nga pala si Annie. Annie. Hi, Miss Annie. Lalampaso. Nakapaglampaso ko ba kahapon, Ani? Ah, Yun! Sana all. May natanggap siya. Mike, may natanggap siya kahapon. Bahay at lupa. Oh. Eto naman, papakilala ko na ang... Heartthrob. Ang ninanamnam nyo. Ninanamnam nyo. Ninano. Si AJ Guache! Joke lang! Joke lang! Pero may J din. Pero yung nilamnam niya, J lang. Pag nalagyan ng A yan, mas malinamnam yan. Ayan, pakilala ko na! Si J ba? JJ. Saludo JJ. Madrid Nation. Alam mo ba yung Merry ano? Christmas mga almusalers dyan. Ibig sabihin ng JJ Diyan niyan. na kayo sa lunchtime nyo ngayon. Yung. Pwede na raw siyang ulamin habang nagtatanghayan kayo. Ayan, si JJ. Alam mo ba ibig sabihin ng JJ niyan? Jolly Jot Dog. Pwede, Ruby. Kaya, yan. Kung luto na raw ang mga sinaing nyo, pwede nyo siyang ulamin. Manood lang kayo ng Almusal Club. Huwag yung lata, huwag yung lata. Yan. Ano na? Ihahangman na ba natin sila? Guys, mag-comment lang kayo kung ready na kayo sa hangman. Yes. Ba't parang ang hina ng sounds natin? Hello? Hindi naman. Hindi yung music, parang nabubusan ako ng energy. Maraming bumabati ng Merry Ayan. Christmas. Mag-comment na kayo, guys! Kami ready na. Kayo ready na ba? Oo, magagalit tong aking unika In iha. fairness, Unika yeah. iha. Di ba? Konti na lang, magiging tulad ko na si Jem. Magpapalong hair. Hindi pwede. Ako lang. Paasa ka, Ruby, pero in fairness, yummy, yummy. Grabe Si Jana Gabi. Kapag-anak mo siguro yung Ruby, no? Hindi ko mag-anak yan. Yummy, Hindi yummy. ako Japanese. Ready na siya. Ayan, oh. Ready na si Chrissy Joy Zerrado and... Sige, push na natin. Ready na tayo. I-push na ang hangman. Yeah, ang game one natin. Mamili na kayo kung easy
Eto, Hindi na kayo akong easy, medyo hard. Teka. Madadaya itong mga to eh. Hindi talaga pumasok para makapaglaro. Para meron silang pera. Ang lulupit nyo. Ang pot money natin ay 1 million pesos. 100 lang. Joke lang. Magkabono ka dyan. $100,000. Habunuhan ni Rupert pag... Bigyan ko yung 1,000 tubig. Ang sagwa naman ng mic ko. Ganyan nga binigyan namin sa iyo, Mike, para ano, para siyang corn dog, di ba? Sanay ka naman dyan, di ba? Hindi. Sabi ni Nolan, easy. Siya yung unang-unang... Ayan, easy. Di, Sige, comment, isiyan muna natin. i-comment nyo lang muna kung ano man gusto nyo. Ayan, medium. Si Jun Medium size. Medium. Ayan, marami ang medium. Medium daw si JJ. Medium ka ba, JJ? Sabi ni medium daw. Jana Gabi ka? Large yata, Large. Medium JJ. Ganto ba? Ganto! Iba pala, sorry. Walang large dito. Sabi ni Kimberly, hi Tita Lucy Lazares, Merry Christmas. Yes, Merry Christmas, Tita Merry Lucille. Christmas, tita. Baka naman. Yeah, Merry Christmas. Kahit Halo, Lord. Kahit Hello kay honey. Nathan. Medium. Ayan, medium. Di, dalihin na Push natin ang medium. Dalihin na ang medium. I-medium mo na yan. Yeah. Yeah. I-medium mo na yan. Haman natin. Yeah. Break it down, Ruby. Ayan, kay Jenny Remo. To see is to believe. Oh, Gina. This is to believe, Grabe, JJ. to believe. Medyo challenging Medium, yun, ha? this is to believe. Medium daw. Medium daw, medium. Okay. Push na natin medium. Ang category natin ay... Animals! Yan, sa mga Animal. mahilig Ayan. mag-animals dyan. Yes. Yeah! Ano? Cat. Ako ano? Cat. Ako worm. Boom! Bakit warm, Ruby? Masakit mga gat yun. Ay. At saka shoutout pala dun sa ahas sa aming bahay nung isang araw. My Sa goodness. CR niya, no? Wala. Nandun sa kubo namin. Nasa ko. Nasa damitan. Ilaw ka. Hindi. Maliit lang siya. Mali. Oh, mas malaki yung ahas namin. Ah, Medium. Eh, Medium. Mas sabi malaki pa rin ang ahas mo, JJ. Letter A daw, guys. Letter A daw, sabi ni Jana Gabik. Oh, meron Ayan, letter meron A. tayong A. Nagkwentuhan na Papasok po na. tayo. Guys, Letter I daw, sabi ni Miss Jenny. yeah. Guys, huwag niyo kalimutan mag-share ng ating live para maparami ang mag-uulam kay DJ. Jana! Sabi ni... I-share mo na to Jenny, para letter I. dumami na tayo. Jenny, letter I. Letter I. Ay, wala. Ay, naku naman. Yeah, ay. May pumutok na. Ayan. May pumot. Ang aga naman. May pumutok na. Ang aga niyo magpa-New Year! Letter C. Nagpapaputok Sabi ni kayo Nolan, agad. letter C. Ayan, sabi ni Nolan daw, letter Z. Sige. Z. Ay! C! Letter C as in Coco. Napakaingot naman nung nagsabi ng Z. Wala rin! May sumagot na. Sabi ni Jessica, rattlesnake. Rattlesnakes. Nakaw. Parang ano? Ay, napakagaling naman ng Hindi ahas siya namin, no? rattlesnakes kasi wala, ang A is nasa second word lang. Yeah. Galing naman. Napakagaling niya ni talaga. S, letter S daw, sabi ni Jana ulit. Parang paulit-ulit na lang sila. Letter S. Yan, ako na! Ay, Out! ano ba yan? Ayan. Hindi kayo magpaputo. Teka lang, teka lang. Pumutok na lobo. Napakahilig na Isa na lang. Excited kayo magpaputok, maputok ka. Sabi ni Jessica, letter U. Ayan, sabi ni Jessica. Letter U. Ayan, may letter U ah. Ayan. Pag yan pumutok. Ay! Ayoko na. Naman talaga, maputukan Puto ka na. Putukan na tayo. Teka lang, ayan. New Year advance. Salamat kay ako na nag-share ng ating stream, di ba? Pasalamatan niyo siya. Bigyan ng isang masigabong palakpakan. Woo! Ayan, mag-comment pa. Nahuli ako, sabi ni Sandra. Okay, Nakaw! nahabol
Nahuli daw siya. Nahuli ka na, sinutukan. Anong violation mo? Maputok. Nahuli ka ba dahil nagpapaputok ka? Ako, delikado yan. Sabi ni Nolan, letter N. Letter L. N. Ay, letter L. Okay lang yung... Ano, sabi ni Christine Joy, letter L daw. Oo, Christine J. Feeling ko tama naman siya sa letter L. E. Letter L. Boom! Ay, ako na. Letter N Put din na daw. natin. Aww. Ayan, busog na naman po si Monster. Kinain siya. Kinain. Anong gusto mo? Magpaputok o magpakain? Walang nakasagot. Kakainin ka ng Monster eh. Yo. Depende daw, Ruby. Depende daw. Walang winner tuloy. Ay, ingat-ingat dyan sa mga baka maputokan ng lobo. Delikado yan. Pag naputokan kayo ng lobo, lobo din kayo. Mahalagang paalala, ang programang ito ay rated SPG. Patnubay ng magulang Ang kailangan. Sa mga batang nanonood ng almusal, umalis muna kayo. Dahil nagsama-sama ang malulupit ang utang. Ayan na, si DR Tanyon. Sabi ni ako Yeah. ng single, Merry Christmas, Madrid Nation. Merry Christmas, Yes, Saigon. Christmas. Ikaw na yung single. Ayan. Ikaw na. Wala pa po yung napalalunan ko po. He. From KSA. Huwag ka mag-alala. Wala kasing bangko kahapon. Oo. Ngayon pa lang. So, ngayon mo pa lang matatanggap. Yung Christmas mo. Ayan, si Zenith, mahilig sa hard. Yan. Sabi ni Yan. Yan. Easy na lang. Sabi ni Jam. Merry Christmas. Sabi ni DR Merry Tanyan, Christmas. miss kita, ha. I mean, miss ko ang Sino? Almusal Club. Linawin mo yung Yan. pangalan. Ayoko nung ano eh. Draft name. Ayoko nung ano eh, yung pahang time, yung masakit yan sa Tapos amin. puputokin ka sa dulo. Ano yung bibitinin ka, no? Tapos hindi naman puputok yung lobo. Nakakaasar. Guys, sabi nila easy, ha. Yan, i-hard mo muna. I-hard. Oh, sige na lang tayo sa heart. Yan. Kasi nandyan si DR Tanyan, i-hard natin yan, di ba? Boom! Boom! Ang category natin ay Make it hard, phrases. JJ. Mahalagang paalala, ang gamot na ito ay di gamot sa anumang uri ng sakit. Sabi ni Nolan, first time niya daw manood, maganda. Thank you. Ayan, itago na lang natin sa pangalan JJ. JJ. Make it hard Ilang araw pa The guys. jolly jot dog mo, JJ. May sumasagot na. Si Christine sumasagot na siya. Ayan. Letter E. Letter E. Ang dami ni Christine talaga sumagot. Sagutin niya Grabe. na lahat. Siguro first honor to. Magmamadali siya. Ay, May panalo letter na. E tayo, guys. Ayan. Letter E. Diartan yan. Lagot ka dyan kay JJ. Letter E, letter A. Malabo daw po Pupuntahan ka yung niyan sa video. sa bahay nyo. Yung rattlesnake na. Malabo po yung video. Ano po, mabagal po yung internet nyo pag ganyan. Oo. Ayan, sabi Kaya ni kailangan Jordan naman Genova. Letter. Letter O. N. Oh. Letter. Sabi ni Nolan, letter N. Ayan, letter N. Sabi ni Nolan. Nolan. Letter N. Asan? Alin dyan? Ay, Yung sabi O. ni Eso. Uy! Rupi. Wala naman exclamation point doon ah. Letter N daw. Sabi ni Nolan. Rupi, may sinasabi si DR Tanya. Oy, sabi ni Dartan yan, JJ, daw ng pengi regalo. raw daw number mo. Yun na lang tayo regalo. Regalo yun eh. Dartan yan, number ni JJ. Bigyan kita. Yeah. Mamaya ka. Regalo yan, regalo. Malaking scene, no? Malaking scene. Letter A. Ano yan? Ay, meron na. Talk and text? Text ba? Sabi din ni Nolan, letter N. Ayan, sabi ni Esa Andrada. Ah! Ay ba yun? Kanina, ngayon, ana. Esa. Ayan, Wala. Walang letter ayan, R. sabi ni ako na ang single at ni Christian Joy Serrato. Letter D. May N na ba? N? N. N.
Parang feeling ko walang masasagutan dito dahil magkakagulo lang. Kaya nga eh. Iba na yung naiintindihan nila eh. Ayan, nagbabalik si Mr. Sam! Hello! Kamusta ka na? Ba't ngayon ka lang? Hi, Dumating sa buhay ko. Ayan na naman si Esa, Ruby oh. Tinan mo. Esa, bakit ka ganyan? Ayan, grabe meron. Ay, nice! Ayun, meron tayo. Ooh! Merong Meron U. tayong Tsaka, Ayan, Merry Christmas sa iyo. Wala. Exam. Ay, oo, letter N. Kanina pa yung letter N. Tuwan- Tuwan-tuwa siya. Ayo ah. Tuwan-tuwa kayo sa mga kalokohan. Yan, diyan kayo magagaling. Kaka-Christmas lang. Ayan, ako talaga naman. Sulitin nyo na yung kasalanan. Ipapako na namin kayo sa cruise. Letter N daw po, letter N. Letter N. Ayan. Ayun. Ayan, sabi ni DR na Uy, yan. grabe talaga. Ayoko sa number mo. Gusto ko ikaw. Yan. Ay siya, ibabalot ko na. Ibabalot ko na. On the way na, no? On the way na, On the way Ruby. na. May issue kayo. Ayan, kay Christian Joy Serrato, sabi niya, letter S. Hulaan nyo na, madali lang yan oh. Yung A-N. Ayun oh, sabi niya ako ng single letter D daw. Letter D. Letter D. Oo, Yan. letter D. Letter D. Tsaka ni Edith. D. Si Edith. Ay, alam ko na. Ano yan, Ano ano yan, yan? guys? Ayan na oh. And ano? Ang and category then, po ay praises. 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 Ano Praises. ang category? Praises po, praises. Yun yung Meron na nagdarasal. letter D. Sabi letter P. Meron na letter Letter M. Sabi ni Letter P. Miss Edith. M. Ayan, M naman. daw, sabi ni Christine. Ay, si Nolan, mahilig yan sa ano eh. Wala na. Sabi Hi, ni Kevin. Casey, letter Ayan, kay KZ. KZ, sabi ni KZ. Hi, KZ. Z. Letter Z. Ano yung demand na yan? Parang sa business yan eh. Yung... Ano yun? Supply and demand! Ay, Sabi nice. na nga ba? Pinapa- Sa business yan eh. Sabi ni Lordan Genova. Supply and demand. Sa ano yan? Sa economics. Di ba? Nagsagot ng supply and demand. Ha? Pero nauna Favorite si subject ko Honda. yun, supply and demand. Pag wala ka ng jowa, mag-supply ka. Tsaka ka mag-demand. Oo, tsaka ka mag-demand pag may jowa ka na. Char lang. Economics yan. Sige, buksan na natin. Favorite ko yan, economics. Economics. Double P. P. Ang dami sumagot ng supply and demand. Pero nauna po si P. Brian. L. Si Bea, Y. makakul pa oh. Nice. Congrats, Brian Christian Buwan. Ganito po yung epekto ko pag wala pang tanghalian. Sorry. Wala. Almusal lang, no? Almusal lang. Ayan. Sabi ni D'Artagnan, great advice po. Napakahusay. Pag wala kang jowa, lumandi ka. Oops! Yan. Sorry, may jowa. Kami. Kami, biglang kami Kami ni Jem meron. Pero si JJ, ewan ko lang. Kami. Supply and demand. i-push mo Diyan yan. ka magaling, ha? Kami na yung magjowa eh, di ba? Supply and demand. Ayan. Oh, Ayan. i-announce ko na ang mga nanalo. Nanalo! Dito. May isa pa. Ah, meron pa May ba? next pa pala. Excited. Joke lang. Excited. Excited po. Okay, yung may DJ last na. day pa. JJ, may pinapalutang ka na Pili dito. na kayo. Anong pinapalutang, Ruby? Easy daw, sabi ni Christian Joy Serrato. Easy. Teka lang, si Esa napaka-excited eh. Wala pang... Wala. Easy. Easy na daw. Easy. Yan, sobrang gulo po ng almusal club ngayon. Ang category po natin ay occupation. Yes po, ikaw, Lordan. Occupation. Napakaganda naman ng tumbler na may itinaas pa eh. Iinom lang eh. Sponsored by Teka lang. Ito, Starbucks. kunyari yung tumbler niya.
Ginanon, tapos inom. Grabe. May nagbigay kasi sa kanya niyan. Balita ko. Ipakita mo naman yung Starbucks na tumbler Ito mo. naman yan sa camera dapat. Kung ibebenta yan, nasa 2,000 yan. 2,000. Yan. Ayan, sino nanalo? Sabi ni Nolan. Hintayin mo. Wala pa po. Kulang pa po ng isa. Ayan na. Kung sino nalo. Okay. Congrats! Congrats Hindi. po kay Lordan. Wait, tayo number 3. Lordan. Ito pala, saan natin tinututok? Ayan, sabi ni DR Tanyan, ikaw ata jowa ni Rupi JJ. Uy. Sikreto lang natin yun ha. May sumagot agad. DR Tanyan, huwag ka maingay. Sabi ni Esa. Ay, grabe naman si computer Esa. program. Kulang pa kami ng Gusto isa, na lalarga tapusin. na. Gusto mo. Letter C daw, letter C. Letter C. Yes, letter C. Hindi. Oh yeah. Hindi siya Ayan. computer technician. Hindi rin siya computer assistant. Ang ating occupation po ang ating kategory. Oo. Computer engineering. Hindi rin. Walang computer kasi walang C sa dulo. Sa umpisa pala. Sa dulo pala meron. Oo. Guys, bago kayo makipagtsorbahan sa amin, mag-comment muna kayo. Sinutsorban nyo lang kami. Kaya kay Samir Manzanil, yan, sarap Hi, ng hello. mga pinatala mo. Hindi pa namin natitikman ang Lucky Me. Lucky Me mo? Maggie, Magic Sarap. Sabi ni Samir. Merry Christmas. DJs. DJ Merry JJ's. Christmas. Yes. Uy, comment naman kayo. Ayan, sabi Okay ni na. Jana. Letter A. Letter A daw. I thought walang live today. Ayun. Nice. Ang grabe. dami ah. Ayan, sabi ni Nolan, BBB. O, tingnan mo wala talagang Sabi ni Lord, computer ano, dyan. Machine mechanic. Sabi ni Nolan, letter Machine D. mechanic. Wala. Pero mechanic, pwedeng mechanic eh. Pwede. Aircraft. Joke lang. Aircraft mechanic. Sabi ni Eza. I mean, B na ba? Sabi ni Nolan, Sabi B ni daw. Nolan, Letter B. Rupi ni sabi ni Esa? Yan, ganyan. Pag may mga maraming letters, ganun yung bibigkas namin. Kayo may kasalanan nito. Pag na-demonetize tong video. Pag na-report, ano yun? Yung i-report tayo sa Facebook. Ano? Sabi ni Bachi, letter H. Letter H. Yan! Bago to si Hi, Bachi. Bachi! Bachelor. Welcome to... Alam mo sa clubs. Manunod na yun lagi kasi maganda yung edition yung nakuha niya eh. Sabi ni... Oh, big... Pag Sabi haba. ni Nolan, letter Big. M. Letter M daw. Sabi Kasi ni Nolan. large daw yan eh. Ay, kaya pala. Letter D. Kung alam ko lang na may live, di sana ako nag-latch nag-latch out. Ayan, sabi ni Ayan Jana, na, may sagot na. aviation mechanic. Aviation. Ay, pwede siya, hindi siya pwede. Oo nga, no, pwede siya. Aviation. Letter V. Letter M. Albatros mechanic. Letter M daw. M. Ayan, sabi niya ako na single. Ano ba naman yan? Albatros mechanic, parang nilalagay ata yun sa Ay, Ay, CR. hindi siya mechanic. Mechanic? Mechanic yan. Letter M. Letter Ayan, M. sumagot si DR Tanyan. Ayan na. Aviation. Malapit na. Mechanic. Hindi, may nauna eh. Si Jan. Data niyan, nakakahalata na ako kay JJ. Nauna. Yung comment mo lang yung nakikita niya. Oo nga. Ang ganda ng ngiti niya. Oh. Lagot ka sa jowa mo. Aviation. Ayan. Letter Victory. I. Ay! Ay. Ay. Ay! Nape-pressure po ang ating Letter O. taga-click. Nice. Lasing Sino pa yung utak nalo? ko, sabi ni ako na ang single. Letter E. So, may nanalo Aviation. na ulit. Mechanic. Si Jan. E. Wala pa napipindot na E. Wala pang I. Ah, oo nga. E. Tapos, Pindutin mo na. mechanic pala yan. Ayan. Ayan, JJ, ako lang to ha. Perfect! May pumutok ba? Wala, no? Kanina, wala na. May pumutok. May pumutok, wala na. Kahit may pumutok dyan, wala na yan. Hindi mahalata, no? Tatanggapin na lang. Ayan, babanggitin na Ito namin na na po. mga nanalo. Drum roll. Basahin mo na, kaibigan. Ang
winners. Yan. Yan. Ang Basahin mo na. Sino to? Si Nan. Wala. Wala nanalo. Yan. Binabatin, ang mga nanalo sa hangwan ay si number 1 ay si Nan. At si number 2 2 ay si Lordan. Genova. At saka si Jana Gabica. Jana Ang pangatlo. Gabica. Yan. Congrats everyone. Merry Christmas. Next game natin ay i-announce nyo na ang ano ba? Ang susunod na Word game. Matrix! Yan, gustong-gusto niyo yan yung mga hinahanap. Parang ninong nyo. Hanapin nyo na yung mga ninong nyo dyan, yung pangalan nila. Hay, salamat sa Mama D kahit lutang isip ko kay JJ. Pinag-aagawan ka na. Grabe, may gusto sa'yo, Banat nila ngayon JJ. talaga. May mga over sa Sabi na heartthrob si JJ. Pinag-aagawan siya no. Oo nga. Ako naman talaga. Napakaswerte naman ng ganitong itsura. Walang umaaga. Hindi ako nahihirapan. Kawawa. Effortless, no? Effortless. Bahala kayo dyan. Di ba? D1, whistle bomb. Ano ba? Illegal D1, missile bomb. Meron. Ayan, teka lang. Ang ating Ang kategory ang ko ating ay kategory ay illegal illegal firecrackers. Yan yung Ayan yung mga Ayan, yung mga nagpapaputok Ayan, ng masama illegal yung dyan. pumuputok ng illegal. Shoutout sa inyo, Yung guys. hindi Kawawa naman din yung napuputukan. wala siyang kaalam-alam. Oo. Kaya mag-iingat Masakit kayo. yun. Yan. Kaya, magpapaputo kayo yung Sa loob ng bahay, hindi. sa loob ng bahay. Sunod yan sa loob. Hindi. I mean, huwag na Delikado yung magpaputok. mapapalo ka ng mama at papa mo. Mag-aasugat ka yan pag sa loob. Ayan. Sabi Teka lang. ni D1 whistle bomb. Sige, Missile bomb. Yan. Kulang daw po yung whistle bomb. Kayo ang mag... Wala po. Ayan o, pinagagawa na siya o. Yung yan. A12 super Sabi ni lolo. D'Artagnan, hoy, akin lang si JJ. Grabe Yan, yun. yan. Nang ginawa mo, paano yun? Super Lolo, triangle. Pagkakaroon natin Sabi ni Nolan, naku, daming may gusto kay JJ. Isa na ako doon, sabi niya. Pumupot. Isa na ako doon. Ayan. Ay, wala pala. Teka na, baka mawalan tayo ng viewers niyan. Big triangle? Ano yung big triangle? Kulang po Lolo. yung whistle bomb. Ayan, ibanggitin muna natin yung mga nauna. Whistle bomb. Yan. Super Lolo. Wala super na, wala siyang Pachi. kami. Hindi, meron siya sa baba. Nasa baba na. D3, triangle daw. Triangle. Meron ng triangle. Ewan ko. Kulang po yung triangle. Sabi ni Samir ay 12A. 12A, Super Lolo. Lolo. Super Lolo. So may Super Lola, May no? super lolo kanina. Wala siyang ano. Si Jessica. Jessica. Huh? Wala kami nakikita dito. Si Jessica, Ayun. A12 yung kanya eh. A12. Oo. Sabi ni Esa D3 triangulo. Triangulo. Big 3A. triangle. Big Triangulo. 3A. Guys, comment nyo naman dyan ano mga Piccolo. gusto nyong paputukin. Piccolo daw. Piccolo. Ngayong bagong Sabi niya taon. ako ng single big triangle. Goku. Piccolo. Kulang daw po Piccolo. guys. Gula yung big triangle. Yung 11B sabi Super Lola naman. Meron na Super Budas Lolo. belt. Butas belt daw. J6, 6J. Piccolo. Piccolo, sabi nila. Budas belt daw sabi ni Pudas bell. Piccolo. Meron na. Ano ba naman yan? Ang dami niyo churba. Sino churba na si JJ? Guys, Ay, grabe. sinuchurba na to. Nagkakaroon ng agawan dito Hirap sa na, hinihiram na. Comment muna tayo. Sabi ni Jana Gabica, peramte, wag kang madamot. Sabi ni D'Artagnan, okay, share tayo. Akin, ulo. Laro muna tayo guys, bago tayo mag-churbahan ng mga ganyan. Mahalagang paalala. Dito. Teka lang, mag-commercial muna. Ten, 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 ten. May big Ang triangle. programang na. ito. Programang ito ay rated. Malapit na po sa big triangle. Ang programang ito ay rated SPG. Ayun, sagot niya ako na single oh. Dito daw, hotdog si JJ. Meron ba dyan yun? Hotdog ni JJ. Hotdog ni JJ, meron ba dyan? Hotdog.
Papaputokin ko dyan. Malapit na daw sa big triangle, guys. Gusto niyo mabutukin dyan, dog ni JJ. Jotdog ni JJ. Putokin na yun. Ayan, kung mawawalan po kami ng trabaho ngayon, sulitin nyo na dahil sa pinagagagawa namin. Kulang po yung whistle bomb. Big whistle bomb? Dagdagan nyo doon ng malaki. In English Iba yung tinatype nyo eh. Ayan o, sabi ni Samir Ruby o. Sa labas ka lang magpaputok. Samir. Hindi tayo... Mahunag to si Samir. Hindi naman nagpapaano yan. Nagpapaputok. Sabi ni Samir, Jessica, hindi ako nagpapaputok. Sabi ni Jessica, big triangle Bawal sa amin. Torotot lang yan. Torotot Tama lang. po ba? Big Tsaka yung ano triangle yung bomb. umiikot. Yung Big helicopter. triangle bomb. Sabi ni Jessica. Ayan, sabi ni Jessica ay Big Triangulo Bomb. Meron pa daw sa unahan. Ano yun? Meron pa sa unahan. Hindi, mukhang hindi namin Ayan, alam sabi yun. ni Jana, happy lang. Ha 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 ha. Guys, comment pa. Huwag tayo tsorbahan dito. Mag-comment muna tayo. Oo, kasi nawawala ka na ng focus eh. Bibigyan ko kayo ng oras para magtsurbahan. Pero mamaya na yun. Lalagyan ko to ng segment mamaya pag natapos tsurbahin si JJ. Yun, tayo ka Ang dyan. jotdog ni JJ. Oo, pagtulungan. Yun yung atin. Pag natapos natin to ng maaga, may oras pa tayo para Ang jotdog ni JJ. Comment na magtsurbahan tayo. guys. Comment na. Ang jolly jotdog. Ang jolly mo. Guys, comment lang. Huwag tayo, ano. Ayan tuloy, wala nag-comment. Kasi dapat chinuchurba niya sila. Puro Hindi, tsorbahan na yun. bibigyan ko yun ng pagkakataong tsorbahin to eh. Pag natapos na agad ng maaga. Nalilito kasi sila. Atomic Big Triangulo. 4F. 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 Talagang hinanap ni Jessica. Galing. Galing ang galing ni Jessica. Magaling ata to maghanap. Jessica, magaling ka bang maghanap? Concentrate sa game, May wag si 5 Jolly points Jot. yun ah. Ilan pa Big natitira? triangulo. Whistle daw. Ah, Nolan. Whistle. Bigyan nyo ng, baka bago si Nolan eh. Bigyan natin ng Ilan pa instruction. Whistle. Ilan pa yung Big natitira? triangulo. Teka lang. Bigyan natin ng ano. Instruction. Instruction Teka si lang, Nolan. Nolan. Pag sasagot ka, kailangan mong meron nakalagay na column and row. Oo. Kunyari, Tas- kung saan yung first letter. Ikaw naman. Chuchurba ka. Tsorbahin mo yung unang first letter. Kunyari, matapat siya sa F. Katulad dito. Yung big triangulo. Ano to? Pagtugmain mo lang. Atomic Big Triangulo. Yan. Oo. Ano may sinabi ni Jessica? 4F. Oo, nahanap Nahanap na kita kita eh. eh. Ay, buwa. Akala ko ba naman... O, tingnan mo to, magaling mag-churba. Ganun pati bumanat ang galing. Ayan. Dahil sa'yo... Teka lang. Dahil kay Jana at saka kay D'Artagnan, may na-influensyahan siyang bata. Oo. Ako naman talaga. Ineng. I2, sabi ni Kevin, Giant Whistle Bomb. Yan. Ayan, Giant. nice. Nakuha na Sabi ni rin. Kevin. Ayan. Nice, Nolan, galing. nagigets mo ba? Mag-thumbs up ka naman kung nagigets mo. Kailangan mong hulaan yung first row and column. Thumbs up lang. Nolan. Ayan, Win. Parang tayong namamatay dito. Parang tumatahimik. Angin eh. Umatangin Ay, eh. opo. Opo, Hindi, magaling hindi ko ka. na get. Sabi ko thumbs up eh. Yan. D1 whistle bomb. Meron na eh. Nahula na ang whistle Nakahula bomb. na po ng whistle bomb. Giant whistle bomb yun. Giant. May Oh, tatlo tatlo pa pa. po. Ayan. Ayan, sabi ni John... G1. Ayan, ilang words pa raw? Ilan pa ba? nga. Tatlo. Ako pa. na ang single. Meron pa, 3. Giant Jolly Jot Dog. Magana. Teka lang, tatanungin ko lang to si ako ng single. Tatlo Kung pa. single ka. Hindi, paano pag nagka-shota na yan? Ano? Nagka-girlfriend. Ako na ang taken. Ako Wala na ang na. taken. Ano na yung pangalan niya? Hindi na ako. Taken na ako. Taken Paano na pag ako. nag-break sila? Broken hearted ako. Break na kami. Mamaya. Mamaya daw mag-uusapan. Oo.
Negotiate natin mamaya yan. Ano ba yun? Nagtutsurbahan dito ah. Teka lang. Wala lang. Makapag, ano ka muna, mag-pin ka dyan. Ang programang ito ay hindi pwede sa mga bata. Ano muna tayo? Lilo muna tayo. Lilo. May tatlo pa. Hulaan nyo na. Ako na may sidecar. Ako na may sidecar. Ikaw na may sidecar. Kasi may kasama na siya sa buhay. So ako na may sidecar. Ay, magta-time's up na. Again. 5, 5, 4, 3, ay, 10, 10, 9. May tatlo pa. Paalala sa mga nanonood. 6. Rated GPS. GPS. Paalala sa mga nanonood. Guys, paalala, ang churbang ito ay... ay chinurba. Master Sen, hindi ba kami matatanggalan ng trabaho nito? Ano pa hinahanap? Wala na. Ito, ang mga nanalo. May umabol pa. May humanap si ano. 4K, Goodbye Philippines. Meron ba? 4K? Philippines daw. Ay, meron. Eh, gusto ko yan. Goodbye, Philippines. Bakit? Philippines. Bakit, James? Bakit? Anong kaiba na sa ibang papoto? Parang Malupit yun. isang linggo. Isang linggo yan ah. Ayan yung mga nanalo. Ibigay na natin. Kaya ka maraming kayo. Nice, Samir. Ayan. Teka lang. Nice. Ang pinakamanalo. Pinakamanalo. Pinakamaraming puntos na nanalo sa World Matrix ay si... teka lang. Okay. Ang mga... Ito. Ang mga nakahula sa atin ay ito. Si Jessica, Samir, Kevin Salinas, at si Jonathan. Ayan. Congratulations, At guys. i-announce ko na. I-announce mo na, kumare. So, ang nanalo, Ito. unang-una ay si Miss. Hindi, siya lang ang nanalo. Siya lang pala. Si Jessica with 8 points. Congratulations. Uy, Rupi, may banat si Dear Tanya, no? Ang ganda. Yan, congratulations kay Jessica. Bigyan natin siya ng masigabong palakpakan. Woo! I-announce natin ang ating next game ay Movie Sorry. Ang salalo mo na ito. Bigay mo nga. Volume. Sounds. Wala daw kaming sound. Nagbabalik na. Uli. Ang gagawin mo? Wow. Ang yaman naman ni Jem. Bago yung cellphone niya. Merry Christmas. Merry Christmas. Rupi, bago cellphone. Kumikintab eh. No? Oo. Wow! Grabe. Latest. Yeah. Hindi pa 2020, lumabas na agad. LTE. O, diba? Ka dyan ako Ay, nag-Instagram. sa sobrang ganda ng cellphone nito, kahit wala kang jowa, may nagte-text sa'yo. Grabe yung cellphone na yan, ah. May imaginary jowa ka dyan. Kaya pala wala akong marinig. Hindi kami nawalan. Sabi ni Kevin, music and lyrics. Music and lyrics. Music and lyrics. Ganda na tayo lang. Ay, laglag Paano mo daw natin yan. nalaman? Grabe yung galing. Ang galing, ang galing. Ay, manalo na siya? May nanalo na? Wala pa ba? Naka-iPhone 11, 12. Si Rupi. Mamma Mia. Yan, Mamma Mia. Mama Mia raw. Sabi ni Ryan, Buwan, Mamma Mia. Ano ba ang tamang Mamma sagot? Mia. Wala pa bang nakakahula? Mamma Mia. Wala pa, wala pa. Meron na. Ayan na. Ang tamang Excuse me, sagot Nicola. ay...
Alright. Music and lyrics. Si Kevin Salinas ang nanalo. Nice, congrats. Ang galing-galing mo. 7. Movie number 2. Ano ba ang movie number 2? Ang Fantasy. category ay Fantasy. Fantasy. Yan. Ayan, mga Ang mahilig mag-fantasy. Ah, Ayan, JJ. mga fantasy na yan. Ako, naka-Rupit saka James. Hanggang pangarap nyo na lang sila. Yeah. Nako, maganda yan. Ay, Ano yan? Snow White yan. kamaingay. Snow White. Snow White ba to? Huwag kang kamaingay. Parang lang, parang. Ang dami kasing ano eh. Oh. Hindi, ano yan, Jurassic. Snow White na yun. Jurassic yan. Sira ulit. Hindi. Beauty and the Beast, may mga dwarf. May mga dwarfs, pero hindi. Kasi hindi pa 7 yan. 5 lang yan. Baka ano yan yung Hindi ano? po siya Snow Harry White. Potter and the Seven Dwarfs. 5 nga lang No. yung dwarfs. Pwede. Ay, nice. May nanalo na. Sabi ni Ryan, mirror, mirror. Oh. Mirror, mirror. By Lily Collins. Mirror, mirror. Mirror, On the mirror. wall. Sabi naman niya ako ng single The Huntsman Winter War. Winter War. Pero, Sabi ni Kevin, Cinderella Story. Snow White and Sabi the ni Seven Yes, Sandra, Snow White and the Seven Drops. Nice, Esa. Sabi ni Ryan, Snow White and the Huntsman. Hindi, Snow White and the ano yan. Labas mo na. Ilabas mo Ano na. ba yung ilalabas May mo? nag-like Sagot. Ay. Ah, di ba? Mirror, mirror. Ang nanalo ay si Nanalo ay si Ryan. Ryan Buwan. Ayan. Ay! Nalaglag sa cellphone. Ako, yung Ganda-ganda Ay, na nako. yung Yaman. Ayan, si Ryan Buwan. Congratulations, Mr. Ryan Christian Buwan. Nagbibinata na si ano. Next. Laki mo ang bodies mo. Dahil babagaya. Papakaya ko yung boses niya. Ayaw niya bitawan yung mic niyo. Inahataw-hataw niya sa akin. Ayoko nga eh. Ang ganda talaga ng mic na tayo. Ang dalawa tatlong kamay. Dapat doon yung ako. Hindi, isang, dalawang kamay hawak. Yan. Ayan, guys. Ano may Tagalog? Tagalog yan? Hindi. Hindi siya Tagalog. Ano yan? Grabe naman makadikit yung babae dun sa lalaki. Ang susunod na category ay Ano romance. ba naman yan? Naka-silhouette pa. Romance Ganyan ba ang talaga yun? next Ay, category. sumagot ng Big Mama. Ay, Sabi ni 51st Lola, date? 51st date. parang gusto ko panoodin yan. The first date? Parang maganda eh, no? Ano ito? Sumagot din si Kevin ng 51st date. Happy Pit daw, sabi ni. Ako na si lasing pa nga to. Grabe. Gusto ko yun. Happy Feet. Mabait. Mabait na ako. Nandiyan na si DJ I nanonood Ayan na. na, nanonood na. Yan, mabait naman kami. Oo nga. Ikaw lang yung hindi. May hangover to si ako na single. Pili ko di siya single kagabi. Ay, nako. Natuhog. Ay, tuhog po. Ano yun? Ay, si Esa, the Fluffy. The Fluffy. The Fluffy. Dub Floppy. Ano ba ang Dub- tamang sagot? May nakawala na ba, Floppy. Master Zen? Wala pa. Sino? May nakakuha na ata. Meron na. Ipakita na natin ang tamang sagot. Play video. Ayan, ng 51st date. So good. Si Lordan. 51st date. 51st 50. date. Papanoorin ko nga yan. Gusto ko Eh, yung gusto isang mo- eksena na silhouette na yun eh. oh. Maganda yan. Magkadikit na eh. Ayan, i-announce na natin Ayan, ang mga mananalo sa movie sir. Yeah, Yes, nakikita niyo ba? congratulations. Nakikita niyo ba? Ay, ayan. oh. Ayan. Yan. Congratulations. Ang unang nanalo ay si... Kevin Salinas. Pangalawa, Ryan Christian Juan. pangatlo, Lordan Genova. Genovia. Congratulations. Congrats everyone. Congrats yan. Pengi date. Ito, bigyan ka namin October 21. Sabi ni Kevin, 2019. may S. Yung kalendari ko. Oh, understood na yun. Ayaw mo patalo? Ang next game natin ang pinaka-abangan nyong lahat. Ang mag-aaway dito sa aking kaliwa. Maglalaban-laban.
Na. Eto na! Move! Move! Ay, Pasensya na yung mga drawing namin. Pengi po kalendaryo. Oo nga, no? Dapat meron tayong design Oo, ng baka- kalendaryo, Almusal Tapos Club. si JJ yung ano, yung poster. Nakaganon. Jolly Jot daw. Sponsored by Guys, gusto niyo ba Jolly Jato. mag-release kami ng calendar. Almusal Club calendar. I-request po natin yan. Hindi pa po huli ang lahat. Ki, mag-design ka na ng kalendaryo yung hanggang 32. Tapos may free Jolly Jot dog. Yun yung magdadala doon, Jolly Jato. Oo nga, no? Dapat may pa-kalendaryo si Mayor. Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Hindi na natin sila tatanungin dahil kayo ang dapat tanungin. Yes, dapat. Yes, ready na Dapat kami. sila. Ikaw, ano? Ready ka na ba? DJ Siyempre, Annie. ready na ako. Ayan, ready na siyang nako. Nako. Dali, i-drawing nyo na. Vivi at si JJ. Game na ba? Ayan, guys. Pwede nyo na habang nag-drawing sila JJ at Ann. Tsorbahin nyo na. Yan na yung pagkakataon nyo. oo. Kami. Stay lang. Ayan, sabi ni D'Artagnan, ang pogi! Ang pogi! Ayan, nalungkot yung aking nag-iisang tagahanga eh. Hindi ako magdodraw kasi minsan napapagod rin tayo. Hi, Mr. Ako na lang Aaron. papalagirupin Nila mo na yung sa drawing. pag-drawing. Merry Kasi Christmas. ganun din naman eh, hindi rin niya may... Ayan, pabati po. Nabati mo na? Yes. Batiin mo na si Errol. Ikaw na. Diyan ka magaling. Hindi ako magaling. Hindi ka ba magaling magbati? Ako na. Batiin mo. Hi Errol! Manalo! Binabati kita! Binabati ka namin. Binabati ka ng Almusal Yes. Club. Merry Christmas. Yeah. At guys, mag-comment lang kayo kung natutuwa kayo sa edition ng ito. Ang Distraction Edition. Kamusta bang DJ si Rupi? Kamusta ba akong DJ? Kung gusto niyo ba ako maging DJ? Ang DJ na Okay ba siya sa mga bata, sa mga mga edad? mapanganib sagutin sa niyo, guys. trabaho, mawawalan kami ng trabaho. Ilang kami dito? 1, 2, 3, Talaga naman. 4. At ang mas makakagalitan ay Nadamay si ko. Zen Master. Dahil bakit mo pinayagan maggaganyan yung mga yan? Di ba? Hoy, mag-drawing na kayo! Game na ba? Oh, Game na yan! JJ, pa-shoutout daw yung sweet. Sabi mo, sugar! Sugar! Ayan, babati daw. Okay, tingnan siyempre. Chuchorbahin nga namin sila, JJ. Oo. Mabati naman po, mga ka-workmate ko dati, especially Lisel Pastor. Ayan. Yes, binabati daw. Binabati ka namin! Kaya, gusto mo ba magpabati? Guys, may bati segment kami dito. Wait, tingnan mo yung yung drawing ni JJ. Ayan! Pingin copy. Oh, sige. Paano yung points dito? Okay. Ano yan? Christmas light? Wala pa rin total. May nakatalo na. Hindi ako gwapo. Nice, galing mag-drawing ni Vivi. Ang kakopuhan ko'y hindi nakikita sa panlabas na anyo. Girls like you! Maroon 5. Sabi ni... Girls like... Yung sa'yo, Girls like you ba yan? Oo. Nice. Si Ryan, teka lang. Si Ryan Christian 1. Ano ba ang hula nila? 2 points. 2 points. Sino pa? Single ladies ba? Ang bongga, may lyrics pa. Girls like you, nahulaan na po. ang Girls Naulaan like na with you. lyrics pa. Ano ba? Yan, tama. Pag with lyrics, Oo. meron 2 points Nice. na agad. Talaga nanonood si Single Ryan. ladies, Beyonce, ano yan? Apple. Ano, parang alam ko yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ring. 7 rings. Ay, Ariana Grande. 7-Eleven. Hindi makita sa camera. Yan. 7 rings daw. 7-Eleven. Ay, 7 rings. Ay, na 7 ring. 7 rings. Tama? Tama ba? Tama yun. Walang S? 7 ring? Ay, nice. Walang S? Kanino yun? Kanino kanta yun? Tama.
7 rings. May- Wala siyang ano. 17s. Wala bang siyang lyrics? Bigyan niyo ng 7 lyrics. ring lang, tapos lagyan nyo ng lyrics. 7 rings. Parang kilala ko sino kumanta nun. Ang hirap naman. Nasabi Wala ko na. nang ano, wala nang artist. 7 ring, oo nga. Ariana Grande daw, hindi ba 20 yan? Hindi, Ariana Grande yan. Oh, yung lyrics na lang. Nadidistract ako dun sa bagong phone niya eh. Hindi, nadidistract na ako dito. Gano'n mo yung kamay. Pa naman to. Guys, comment na dun sa ano. Huy, Huy, asan yung lyrics? sige, mag-drawing ka pa. Yung 7 rings ni 7 ring JJ, lang. lagyan nyo ng Lyrics. lyrics, points din Ayun yun. na. One step, ito na ba yun? Yan ba yun? One step at a time. One step at a time yung kay ano. Ayun, yung kay Vivi. Kay Summer, ano yan? Serenity Summer. Nice. Sino ba nanalo na? One Si step. Miss Summer ba yan? Nanonood? Uy, nanonood si Miss... Di ba? Hi, Guys, bigyan nyo ako ng lyrics nung 7 rings para may points kayo. 7 ring lang kasi. 7 ring. Oo. Baka hindi nyo ma-search. Meron, title lang. Oo, title lang. Lyrics na lang. Bakit parang... Maano kasi yung mic ko kung nagsasalita? Huwag mo kasing ilapit sa bibig. Hindi kasi laging Saan ba ito? Tututo? Sa malayo mo na. Parang, ay ganun. Pipikit ka. Sorry. Yan, ganyan. Ganyan talaga. Guys, comment lang. Okay. For 6 points. Ayun na. Ayan, 7 rings. Yeah, breakfast and Tiffany. Si Yeah, Ryan, nice. Buwanabo. Breakfast at Tiffany's para Ayan ba sa yun? batas. Ayan yun. Yun. Mamayo ka pa. Cause with tattoos just like... This is Tara. Ano yan, One kaganda? word lang yan. Napakahirap naman nung kay JJ, oh. Ano yan? Man. Arrow man? Man. Boy. Ano yun sa'yo? Hindi ko rin mahulaan yung kay JJ. Mongoloid, eh. Guys, nagugutom na Kay ako. Vivi, patingin nga. Man daw, sabi ni Esa? Man. Hindi! The man. The man who can be moved. The man who got away. The one pala yun. Ano yan? Human! Hindi. Tawag. Lady? One more night. Ay, tama. One more night sa'yo. Ako nanalo ako. Sino? Hindi. Si Kevin Salinas. Ibigay mo na yung lyrics. One more note. Oo nga. Lyrics na lang. Guys, ibigay nyo na yung lyrics ng One More Night. One more night. Binura rin ni JJ kasi walang one less night naman yung kay Jessica. Bigay nyo yung lyrics ng One More Night. Oo, pwede yan. Rated SPG naman tayo dito. Ayun na. One more night. Manong, bakit siya yung nabigyan ng lyrics? Tapos si Kevin Salinas yung ano. You and I? May ba yun? Oo. Oo, tama. Ryan, buwan. 4 points na siya. Ah, okay. Isa lang mananalo dito. One more lights. Palit-palit drawing. Inulit lang, nilitan lang. Inulit niya. Ang galing eh. Guys, wala pa. Guys, pag magsesend kayo ng lyrics. Pa-check. Two lovers? Hindi. Ano yan? Kung may girlfriend, merong Kama. kama. Hey. Hey. 3 words yung kanya. 3 words. Ay, 4 words ba? Teka lang, may isda. Ano yun na isda? Lamesa ba yan? Ano yun? May nagpapatong. Ba't ang laki ng kama? Ba't ang liit ng tao? Hindi yan. Tao ba yan? Master bedrooms. Yung kay Ann, wala kaming search ng lyrics. Ang ganda nung kay Vivi. Para mahuhulaan ko siya.
Reflection daw. The Bad Romance. Malapit na. Romance nga yan. Ano yan? Ba't may dinosaur dyan? Parang may pintuan ka, no? Ay, may star pa, oh. Ayan, sabi ni Serenity Summer, love the Love way the you way you lie. lie. Eminem. Ay, thank you, guys. Lagi niyo ako minapalak po. Salamat. Salamat. Nung tinayo everyone. pa standing ovation mo. Love the way you lie. Wala yun. Wala eh. Ano yan? Hindi ko siya mag-earth. 4 words. Star. Idol ko sana si JJ sa pagguhit. Senyorita ba yan, Ann? Ay, nice. Totoo. Senyorita, bye! Camila Cabello. Ryan and Buwan, Sean napakagaling Mendez. talaga ni Ryan Buwan eh. Thank Grabe. you. Ang galing. 6 point na si Ryan Buwan. Buwan, hindi ka na makakapagsagot. Mamigay ka na lang ng answer. Teka lang. Love the way you lie by Eminem, hindi. Nice. Oh, nagbago na naman to si, ano. 5 words. Yun pa din yun. Ano yan? Pa. Chicken pit. Lalo akong nalasing sa drawing ni JJ. Guys, anong oras na lang? Ilang oras na lang to? 2 minutes na lang. 3 minutes. Si Ryan lang. Panalo na. Wala na. Wala na. Meron. Meron. Jonathan, Serenity, KZ. 1 kay Jonathan, 2 kay Serenity, 1 kay KZ. Easy. Guys, hula ka na yan, Pete. 1 feet. Yung kay Ann, mukhang Ay, madali madali na to. kay ano. Ano yan? Shot for joy. Keep it on the ground. Tama ba? Hindi. 1 feet. 1 foot. 1 step. 1 French fries city. Ay, hindi ako yung uhula. Shawarma. 1 step daw yun. Binigyan ko na kaya clue. 1 step. Ay, okay. okay. Kasi, The bulb daw yung sa'yo, the bulb. Mukha pang Ay, meron bumbilya na yan. nakakuha Serenity. Yan, 1 step, at a time. Hurry up. 1, 2. Hurry up. May 4 points na ang Serenity. Nice. Puri mo na yan. 1 step behind. Ayan. Wow, si Ann may paturo-turo pa dun sa ano. Ano? Guys, wala lang. Christine. Ayan, wala nang abot. Bukas na po. Thank you ulit. Almasa Club SPG. Yes! The Distraction Edition. Salamat sa iyo, Jessica. Bye-bye. Ingat ka kung saan ka mapupunta. Bye-bye. Kung gusto niyo pong makita ulit si JJ bukas, pa-hashtag naman. Jolly Jot Dog. Jolly Jot Dog. Tomorrow. Jolly Jot Dog medium. Shout out daw, sabi ni. Ano? Shout out ba yan? Ano, An? Ano yun? Anong ay? I see. Ay, si pala. I see emergency. Ay. Okay, 30 seconds. I see you. I see. Ano yan? Scream my name. Scream my name. Tama ba yan, An? Tama. No, mali. Hindi, mali. Ano yun? I see. Hi, Sky. Hello. Sky. Hello. Hi, Sky. Drawing ba yan? Hello. I see ghost. Sky, say hi to ano. Bye-bye. Time's up na tayo, guys. Hi, Wala Miss. na. I see ghost. I see ghost. Hindi. I see... Ano yun? I see you? Bakit? Dapat Emergency? I see. Yun na lang yan. Ang corny. Ayan, guys. I see.
Ayan. Ang nanalo ay si Ryan Buwan. Na Ang mga naman. nakahula pala, si Ryan, si Jonathan, si Serenity, at si KZ. Pero ang mas mataas sa points ay si Ryan Christian Buwan. At si Serenity, may Yeah. 4 points siya. Dalawa na yon. Okay na. May nanalo na tayo. Uy, si Miyu na Yun na eh. I Miyu see. na lang, Miyu na. Ayan, salamat sa mga nakilahok Yes. sa Rated SPG na Amo sa Club. Ayan, Last live. guys, may last live kami bukas. Kung gusto nyo ba ng ganito, Alas mo na din yun. Ayan, alas mo na grabe. Kasi i-comment nyo guys kung Oo. i-comment nyo kung sino yung gusto nyo, kung sino yung gusto nyo makita bukas. Kung gusto nyo bang paglabanin Kung si gusto nyo AJ tsaka si JJ. Yan. Yung dalawa na ako Mukhang Malinam na. malinam ng parehan. Oh. At saka kung gusto nyo rin, i-hashtag nyo lang kung gusto nyo rin ng Almusal Club SPG Edition. Yes. Yan guys, mamamaalam na ba tayo? Ikaw lang. Ayan, hindi pala. Ayan. Bye-bye sa inyo! Sa Ayun mga na. nanalo, pag-PM kami Congratulations. sa aming Facebook page at congratulations sa inyo. Yes. And Merry Christmas. Galingan nyo ha. guys. Merry Christmas. Merry Christmas! Happy Belated! New Year. At sa mga gusto pa magpadala sa amin ng 5, kanilang 4, papasko. 3, 2, 1, Yay! Yan ay patungo. The Amso Club.